And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Tinuhog ko ang magkapatid. Itago mo na lang ako sa pangalang Aldo. Gusto kong ibahagi ang kakaibang karanasan ko nung binata pa ako. Nagkaroon ako ng mga karelasyon na magkapatid. Mag-ate sila. Although matagal na ito, pero naaalala ko pa rin sila paminsan-minsan. Kasi naging bahagi sila ng buhay ko. Wala akong balak makascore ulit sa kanila. Gusto ko lang ibahagi sa inyo ang pagkakamali ko na kung sakali mang merong magaya sa kwento ko na dinaranas ko, makapagsilbi sana itong aral. O payo na kung hindi nyo pa nagagawa yun, huwag nyo nang ituloy. Kasi baka may masasaktan kayong tao. Bago ko ituloy ang kwento ko, hinihiling ko na sana wag niyo muna akong husgahan kung bakit ko nagawa yung mga bagay na yon. Biktima lang kasi ako ng kapusukan at pagkakataon. Ito ang aking secret file. Itago na lang natin ang magkapatid sa pangalang Marga at Jenny. Ganito nagumpisa ang lahat. Binata pa ako noon, walang girlfriend at puro barkada. Ang inaatupag ko, inom after trabaho. Ang sweldo ko, bilang salesman, napupunta lang sa pag-good time. Hanggang sa nakilala ko si Marga, 18 years old pa lang siya noon. 7 taon ang age gap namin. Pinakilala siya ng hipag ko kasi friend niya ito. Noong unang pagkakita ko sa kanya, nakita kong maganda naman siya. Pero hindi ako nagkaroon ng interes dahil mas bata siya sa akin. Hindi kasi ako attracted sa mga mas bata sa akin. Trabaho at barkada, ganun lang ang buhay ko noon. Doon din ako nakatira sa bahay ng kapatid ko. May sarili akong kwarto doon. Uuwi ako kapag gusto ko. Madalas, nakikituloy sa mga barkada at pag maisipang umuwi, di uuwi. Madalas din, nandoon si Marga dahil nga tropa ng hipag ko. Naging friend ko na rin siya. Madalas kaming tuksuhin noon ng hipag at kuya ko. Na bakit hindi na lang daw kaming dalawa dahil bagay naman kami. Hindi ko yun sineseryoso kasi nga wala pa akong balak mag-girlfriend. Masaya ako bilang single. Pero isang gabi umuwi ako galing sa inuman. Birthday ng isa kong kaibigan. Nalasing ako pero nagawa akong makauwi. Pagpasok ko sa bahay, sinalubong na ako ni kuya at sinabing may bisita. At doon muna daw ako matulog sa sala. Dahil yung bisita ay matutulog sa kwarto ko. O natutulog na. Si Marga masama yung pakiramdam. Kaya doon na lang daw magpapahinga. At ang sabi nila, kunin ko na raw ang kumot ko at ang unan ko at matulog na ako sa sala. Kaya naman, pagkatapos pumasok nina kuya at ang hipag ko sa kwarto nila, pumunta na ako ng kwarto ko para kunin ang kumot at unan. Pero pagpasok ko sa kwarto, andun si Marga at nakaiga. Nakakumot hanggang bewang pero aninag ko ang hubog ng katawan. Nakasando lang. Ewan ko ba ba't nabighani ako bigla. Tinabihan ko siya at niyakap. Hindi pumalag. Hinalikan ko sa leeg. Hindi pa rin pumalag. Hanggang sa umarap siya sa akin at bigla akong nahiya at humingi ng pasensya. No akmang tatayo na ako para lumabas, hinawakan niya ang kamay ko at sinabing okay lang. Huwag ka mag-alala. Dito ka na lang mahiga. Tabihan mo ko. Sabi niya. Marupok ako at lalaki. Hindi na ako nagpapilit pa. Humiga ako at humarap siya sa akin. Hinalikan niya ako. Painit na ng painit ang mga pangyayari. Hanggang sa mukhang hindi siya handa. Sinabi ko na lang na matulog na tayo. At ayun, doon ako natulog katabi niya.
At walang nangyari sa gusto kong gawin. Doon ko rin napagtanto na may gusto talaga siya sa akin. Kinaumagahan, pagising ko, wala na si Marga. May sulat na iniwan siya sa maliit na lamesa. At ang sabi doon, simula ngayon, babe na ang tawagan natin dahil tayo na. Kailangan mo ko at aalagaan kita. Dagdag pa niya. Napangiti na lang ako. Ganun kabilis kami na nga agad? Naalaman yun ni Kuya. At nalaman ni Hipag. Na dun nga ako natulog katabi niya. Siguro, nagkwento si Marga sa Hipag ko. Simula noon, lalong napadalas ang pagpunta ni Marga sa bahay. At mas lalo kaming tinukso. Sumasama rin siya minsan sa mga lakad ko at happenings. Pero hindi ko siya tinatawag sa pangalang gusto niya, yung babe. Sa madaling salita, parang mutual understanding ang nangyari. Isang araw, pinakilala niya ako sa ate niya galing Japan. Hawig na hawig kay Marga, pati pangangatawan pareha sila. Etong kapatid niya namang to, hiwalay sa asawa, pero merong isang anak. At magkaedad lang kami nito. Itago natin siya sa pangalan Jenny. May fiancé siya na Amerikano. Madalas nasa mission yung boyfriend niya kasi US Army. Kaya, ayun, mabait naman yung ate niya. Welcome ako sa kanila. Broken family sila. Kaya, independent sila sa buhay nila. So, to make the long story short, isang araw umuwi na naman ako ng lasing. Galing sa good time. Pero may dala akong susi sa bahay. Nakapasok ako sa bahay, dire-diretso ako sa kwarto nang hindi namamalayan nila kuya. May nakahiga sa kwarto ko. Sa kama ko naisip ko, dito na naman siguro matutulog si Marga. Hindi na ako nagsindi ng ilaw. Diretso higa. Kasi alam ko naman okay lang yun kay Marga na tumabi ako sa kanya. Hindi ko na siya ginising. Humiga ako at yumakap sa kanya. Hinayaan niya naman ako. Parang umulit ang nangyari. Hinalikan ko siya sa liig. At gumapang. Ang alam nyo na, humarap siya sa akin. At painit na ng painit ang mga susunod na pangyayari. Naisip ko na baka handa na siya. Kaya nangyari na ang lahat. Pinagsaluhan namin ang init ng magdamag. Nakatulog ako pagkatapos nun. Hindi kami nag-usap. Umaga na nang magising ako. At nakatalikod siya sa akin. Ang buong akala ko ay siya si Marga. Nung tiningnan ko siya, laking gulat ko. Dahil si Jenny. Nakapatid ni Marga ang katabi ko. At hindi si Marga. Ginising ko siya at nag-usap kami. Nagkwentuhan sa nangyari at hiyang-hiya ako sa nagawa ko. Sinabi niya na okay naman yun dahil masaya naman daw siya. Sabi ko, paano kung malaman ni Marga? Sabi naman niya, wag daw akong mag-alala dahil hindi niya malalaman. Nakitulog daw siya dahil nag-away sila ng boyfriend niya. At bawal naman makitulog sa dorm na inupahan ni Marga kaya nakiusap si Marga na kinahipag na dito makatulog. Lingid sa aming kaalaman, nalaman pala ng hipag ko ang nangyari sa amin ni Jenny. Lumipas ang mga araw at napansin kong napapadalas ang tawag ni Jenny. At ako ang tinatawag kapag may kukumpunuhin sa apartment niya. Lalo pag wala yung boyfriend niya. Dahil close na kami, pumupunta naman ako. Isang araw tumawag siya at may papagawa daw sa banyo. Pagdating ko doon wala namang gagawin. Ang dahilan niya ay nalulungkot siya. Sa madaling salita, gusto niya lang na may mangyari. Dahil marupok ako, pinagbigyan ko. Kahinaan ko rin kasi ang babae. Lalo na kung babae ang lumalapit. Hanggang sa naulit at naulit ng maraming beses ang ginagawa naming mirakulo ni Jenny. Para bang panakipbutas niya ako pag wala ang boyfriend niya. Napaisip tuloy ako. Gusto na rin siguro niya. Gusto niya ako.
At ako, gusto ko rin yung nangyayari. Kasi minsan ako yung nagyayaya at wala naman siyang tanggi. Walang kaalam-alam si Marga na niloloko namin siya. Pero isang araw, bigla na lang hindi nagpakita si Marga at Jenny sa akin. Pati contact nila hindi na active. Nalaman ko na lang kay kuya na nag-away ang magkapatid at ako ang dahilan. Nagsumbong pala si Hipag kay Marga. Hinanap ko si Marga pero hindi ko matagpuan. Nag-resign na rin siya sa trabaho niya at lumipat ng tirahan. Si Jenny naman, lumipat din ng tirahan. Walang makapagsabi kung saan. Sising-sisi ako sa nangyari. Nasaktan ko si Marga na alam kong mahal na mahal ako. At hindi siya basta babae dahil iningatan niya pa rin ang kanyang pagkababae. Kahit halata naman na mahal niya ako. Gusto kong manghingi ng tawad pero wala na, hindi ko na sila matagpuan. Maski Hipag ko, ayaw akong kausapin. Lumipas ang mga araw, buwan at taon, nagkaroon ako ng girlfriend. At siya ang misis ko na ngayon. May isa na kaming anak. Pero bago kami kinasal, may nangyaring hindi ko inaasahan. Girlfriend ko pa lang yung misis ko noon. At muling nagpakita si Marga. Dumalo siya sa birthday ng pamangkin ko. May konting handaan at inuman. Hindi nakasama ang girlfriend ko noon dahil naka-duty siya. Andun si Marga. Pagkakataon ko na para manghingi ng tawad. Hindi ako maka-first move dahil maraming bisita. Sila kuya, mga tropa nila at iba pang family friends. Hanggang sa unti-unti nang nag-alisa ng mga bisita. Pati na rin sila kuya nagpahinga na. Ipinaiubaya na sa akin ang pagliligpit. Pati na rin ang paghatid kay Marga pa uwi. Pero bago pa umalis si Hipag, nag-iwan ng salita na, ayan, mag-usap na kayo. Ayun na nga, naging masinsinan ng usapan. Tumabi ako ng upuan sa kanya at humingi ng tawad sa pangyayari. Pinatawad niya ako at sabi niya naka-move on na raw siya. Wala pa raw siyang boyfriend dahil nga takot pa siyang umibig uli. At inamin niya sa akin na hanggang ngayon ay mahal niya pa rin ako. Wala naman daw siyang balak sirain ang relasyon namin ng kasalukuyan kong girlfriend noon. Sabi ko sa kanya, sising-sisi ako sa nangyari. Kung may ibabalik ko lang sana at baka hindi nangyari sa amin yun. Yung ganun, baka nga siguro kami pa rin hanggang ngayon. Yumakap siya sa akin ng mahigpit. Hinalikan niya ako. At eto na naman ako. Ang kahinaan ko, gumanti ako ng halik. Hinatak ko siya sa kwarto ko. At ayun, may nangyari. Ako pa ang nakauna. At pinagsuluhan namin ang pinagbabawal na ligaya. Nagtaksil ako sa asawa ko bago pa man kami ikasal. Pagkatapos noon, nagpahinga sandali at sinabi niya na ihatid ko na siya sa sakayan. Gusto na niyang umuwi. Hinatid ko siya at bago kami maghiwalay, sinabi niya sa akin na kalimutan ko na raw siya. Yun ang huli naming pagkikita ni Marga. At sa ikalawang pagkakataon, nawala na naman siya ng parang bula. Walang trace, walang makapagsabi. At eto, nagkatuluyan kami ng girlfriend ko na walang kaalam-alam sa nangyari tungkol sa magkapatid. Minsan nagigilty ako. Ayaw ko namang ikwento dahil siguradong masasaktan ko siya. Pero tuloy lang ang buhay. Total masaya naman kami kasama ang baby namin. Sana nasa mabuti na silang kalagayan. At sa mga magkapatid dyan, kayong dalawa, Marga at Jenny, muli patawarin niyo ako sa mga nagawa ko sa inyo. At sa mga kabataang mapupusok ngayon, huwag kayong gagaya sa akin. Pahalagahan niyo ang mga taong nagmamahal sa inyo. Muli, ako si Aldo. At ito ang aking secret file. Always your number one SM radio station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Rocky Secret File.